Litson pa baboy ron. O na litson nun. Birthday sa atong ex-kapitan. O ato ang expert sa manitsonay si Uncle Valentin. O na expert din sa pintutagan. Atong tanawon iyang mga tirada sa paglitson. Unang step mga idol, prepare ng mga lamas. Nagpainit na pong tubig. Huwag na humanag gulgol ni Uncle. Expert ya, expert. Hinluan, humagulgol para limpyo. Nagbutag ininit. Unahon sa ulo. Pas-pas kayo mga idol. Kapit na mahuman og kiskis. Sugda nag hinlo og blade ang ulo. Human nag kiskis. Buak na pala buak. Wow na siya kol. Yung mga bugaw. Ano gud? Pero mulumay pa na siya kay mga ano. Nagtuski. Tulo na drago dito na. Ano siya ginakuha mga idol. Atuloy sa dalunggan. So, tungao na mga idol. Tungao ng tiyan. Tungao talagang sa pagdiskarte. Ay ang helper mo yung tabang. Ano to? Itutol lang bulubul daan. Diyan. Gikan sa inihawan padung sa tiyan ang tabas. Laki na mga idol, ikuha da ng utin. Na po ka diskarte mga idol. Kulay. Ito ang paghiwa mga idol. Yan. Para makuha ang tinai. Gusto mo. Ano? O siya pantabason para maayaw og tahi. Maulo ni siya. Tungaan. Ayan, bukan ang ribs. Buko-buko, mga ribs. Bukan na siya. Matos na lang. Yan na paglitson mga idol, maplastada kayo. Apa ng mga ilukan. Kuto ng kuto. So ano to? Sunod na step mga idol, paghumanog tahi sa pagikot sa tiil. Tahi ano po ang kining ribs, buko-buko.
Dapat tayo medal nga. Sini dapat balik. Dapat tayo medal. Yan ikan medal kita mo. Tuyan. Ito pa yung kulong niya. Kung ano yung resulta sa pagtahi ni Uncle mga idol, sulit kayo. Sulit kayo pagkatahi. Digid kalihok. Ang lamasan nagsugod ni Uncle mga idol. Unang ibutang mga idol, asin. 40 kilos ng baboy. Pila na asin ako midya? Midya nga asin. But nga tanan mga idol, mga ilukan. Para sujud ang lasa. Midyang asin ng ibutang. Yung mga lamas ni Uncle mga idol. Magic sarap. Huwag tanglad. Sibuyas dahon. Dagan yung magic sarap. Ay, soft drinks mga idol. Mani pampahe doon niya. Ang spray. Sugdag tahi mga idol. Dito magsugod sa lubutan. Palong sa taas. Yan na pagka diskartes tinahi mga idol. Oh. Lapos-lapos. Ano yung resulta sa tinahian mga idol? UPC nakita. Sulit ya, sulit. Oh, hamis kay tinahian. Expert ya, expert. Pa JPC nakita mga idol. Sprayhan og coke mga idol, pang papula, pang pa crispy. Ano sa sikreto ni Uncle? Una itak-ang but nga nagcook. Plaster na naman mga idol. Dito mispugon maglitson kay para dipinsa sa ulan. Haling na haling para magatak-ang. So nagatak-ang na mga idol. Para atong litson dako kayo. Dulit sa gamay gid para kumulin din siya mga idol ni anak trada. Dali sa kabuka diyan ko ano. Wala tirada ni Uncle mga idol. Dulit-dulit gamay. Action na pula-pula mga idol. Hastang nagtuyok, pula-pula na po. Kamay na lang kulang mga idol. Hapit na gimaluto. O gusto mo crispy nga pagkaluto ni ani pagkatirada mga idol si Col Valentin ra inyong kontako no. Dulon silang balay. Expert kay dapat tatagan ra. Expert kay mo litson. Muna expert diri sa pinatagan mulitson. Col Valentin. Formado kay baboy oh. Pula kay crispy kay burot kay panit.